Hello mga boss, papakita ko nga pala sa inyo kung paano mag-tune up ng Barako 175. At ang mga kakailanganin nating gamit ay itong filler gauge, G's na wrench, tsaka flat screw. Hindi ko na pinakita kung paano ko binaklas yung mga tangke tsaka upuan kasi madali lang naman yan. At ang standard size ng filler gauge natin ay ng rocker arm ay ito, papakita ko sa inyo. Ito ang standard size niya na intake ay 0.8 at exhaust ay 0.10. Ang una natin gagawin is ita-timing natin siya sa top dead center. Para matap natin siya, gagamit tayo ng Kickstarter para mapunta siya sa top dead center. Yan. Ano natin gagawin is yan. Pag nakatapat na siya dito sa timing na to, okay na yun. Ikutin ko ulit. Kailan mo ang sakto. Yan. Ito yung timing niya. Dito sa may mark dito. Yan. Sunod natin gagawin is gamit tayo ng filler gauge para sukatin yung valve clearance dito sa exhaust intake pala. At ang valve clearance niya ay 0.8. Yan. Hindi kailangan masikip, hindi rin kailangan maluwag, sakto lang. Yan. Pag mahigpit, pagka okay na yung clearance niya, saka natin higpitan. Tapos double check yan natin. Yan. Tapos dito naman tayo sa exhaust. Ang exhaust niya ay 0.10. Tulad lang rin ang ginawa natin sa exhaust ay sa intake. Yan, luluwagan natin yung tappet screw sa guy. Yan. Tignan natin kung medyo na siya, may tension na siya. Pag medyo okay na, saka natin higpitan ulit. Yun. Clearance kung okay na. Tapos double check natin, ikutin natin ang Kickstarter. I-timing ulit natin, ikutin natin sa ikot. Sa ikot. Yan, sa ikot. Timing. Kailangan na natatapat siya sa mark. Yan. Tapos check ulit ng clearance. Tapos start na natin. Balik na natin yung mga takip niya. Sound check.